Eto na ho, eto ho ang aking mga craft. So, ayan ho ang ating mga craft. Mga customized Predator helmet. So, ayan ho. Kulay blue si Ichigo. Siyempre ang Unmask. White, black. White and blue. And Wigamau with may level siya na name. And then ito pa. Silver red. And then gold, black, yellow, red, and magenta. And then syempre ang latest 2000 Predator Mobi. Ayan. And then syempre ito mga transformer design. Ayan. So bali ho mag-front ang nagpagawa niyan, kaya ho dalawa ang halos same ang design. Binigyan ko lang ng twist ng konti. Syempre green, and then skull Predator with red and silver din, and syempre another green and silver, and then si Ichigo. Ayan. So may green pa rin tayo dito, same lang, silver, red, and skull head. And then in tawag dito, metallic blue. So yan ho ang ating mga customized Predator helmet para lang sa Mamaw Laboratory. So ito. Ito na ho. Nagpalagay ho sila ng mga kulay sa kanilang mga buhok. Ayan na. So, this is it, pansit. So, ito ho yung mga pinagkakaabalahan natin, mga customized Predator helmet. So, made by fiberglass, gawang Bicol, gawang Uragon. O, ayan ho. Salamat doon sa mga naging customer ko, at kahit papano meron ho tayong pinagkakakitaan. So, ayan ho. Shout out sa inyo, and then salamat sa pag-avail nitong mga to, kasi makakatulong ho tayo sa ating mga kababayan dito, makakapagpapakain ho tayo sa mga batang paslit dahil sa order nyo, sa pag-avail meron ho tayo mapapakain na bata at matutulungan ng mga kababayan natin kapuspala dito sa aming lugar. So yan ho, sa bawat abili nyo kasi ho niya na ilang porsyento niyan iniipon ko para sa aking mga charity rights o kawang gawa. So yan po ang aking main advocacy. Salamat sa inyo.
Dahil kahit papaano may tutulungan tayo. Sabi nga nila, nakabili ka na, nakatulong ka pa. Okay, God bless. Maraming salamat po sa inyo. At sana po maging tuloy-tuloy po ito. Tuloy-tuloy po ito. O kayo na po ang bahala, ma-receive nyo yan. Kung sakaling may mag-order, sige, i-recommend nyo na lang po ako. Okay, God bless. Maraming salamat. Babush!